Manila Bay. Ayan po ang kaganapan guys. Dito po. Ayan guys ang gaganapan natin. Ayan guys, nandito po tayo ngayon sa Dolomite Beach kung saan ay meron tayong event dito guys. Meron tayong dragon race dito sa Manila Bay po yan, sa Dolomite Beach. Ayan po, katatapos lang ng isang race. Ayan, kung makikita nyo guys, nandun na sila sa dulo. Ayan guys, kung napapansin nyo guys, nililinis po nila yung and there you have it, that was heat dumi, number 2 of the dumi open dito ngayon. category. Maraming dumi po kasi lakas ng ulan kagabi. Bomba, Sa lukuyan Philippines po, win nililinis po ng mga Philippines. MMDA. After this, we have race number 2, heat number 1 of the women's category. Ayan po, We have maraming tao Dragons dito, Republic, guys. Road B, RCP, and Speed Devils. Again, we have race number 2, women's heat number 1 with Dragons Republic, Road B, RCP, and Speed guys. Devils. For the next heat, race number 4, heat number 2 of the women's category, please. Medyo maingay dito, guys. Road A, Maharlito B, and Triton B. Nandito guys, nandito po tayo ngayon. Nandito yung mga player guys. Ayan, nandito po tayo ngayon sa Dolomite live po tayo guys. Paki-share lang po ang live natin guys. Maraming salamat guys. Ayan mga kababayan, nandito po tayo ngayon sa ayan, Dolomite. Ayan po yung mga player na yan. Ayan po, dito po lalayo po tayo sa speaker. Malakas yung speaker yun. Ayan po yung mga team nila guys, Pilipinas Wave Warrior. Ayan ang mga player. Ayan, meron tayong mga ano dyan. Ayan ang mga player natin. Ayan, tuloy-tuloy tayo guys. So, may mga babaeng ayan guys, tuloy-tuloy po tayo guys. Iba-iba ang mga kalahok guys. May mga babae. Ayan, race, ano na guys, mag-race. Please proceed to the athlete control area. Race number 4, women's heat number 2. How are you today? Mainit guys. Wow. Ayan, katatapos lang ng isang race, pabalik na sila. Ayos lang. Bossing, okay lang? Okay lang, sir? Ayan, mga kasali sa ano,
Musta sir? Okay lang po. Okay, okay, yan oh. Katatapos lang nila ng race ng ano. Ayan. Bossing. Ayan, kumusta sir? Kumusta? Ayan po yung mga kalahok sa ating Dragon Race. Bossing, kumusta po? Ayan oh, ayan. Pero may music kasi minsan, parang nag-aano sa ulihan sa line ko rin ng Maro. Ayan po, yung mga player natin guys. Ayan po guys, ayan po ang kaganapan dito ngayon sa Dolomite Beach sa Manila Bay. Ayan po, meron po tayong nagaganap na Dragon Race dito po. Oo, iba-iba po ang representative ng mga kalahok dito guys. Iba-ibang lugar po ito. Ayan po, nandun po lahat yung sa mga cottage na yan, nandun po lahat yung mga player. Ayan. Hi, Jeff! Hi! Ano? Ayan oh. Guys! Baba! Dito! Dito daw! Guys! O sige, ano masabi niya sir? Okay lang po. Okay lang. Pagod. Eh sir, kumusta? Ayan po, pagod na pagod sila guys sa kasasagwan. Ayan, hi sir. Bomba Philippines. Bomba Pilipinas pala. Ayan po, ayan. Ayan. Sir, musta sir? Okay lang. Ayan, oh. Ayan sila sir. Hingal na hingal sila guys sa sobrang Sir, okay lang sir. Okay, ayan oh. Sir, basta. Ayan po guys, ayan po ang kaganapan dito. Rowens. Ayan po guys yung mga bangka nila guys. Ayan, Dragon Boat Race. Nandito po tayo ngayon sa Dolomite Beach sa Manila Bay po. Ito po ang kaganapan live po mga kababayan. Nandito po kung napapansin nyo guys, maraming tao rito. Nandito lahat, nandito po. Nasa gilid po sila, nasa tent, naka-ready na for race. Ayan po guys. We would like to acknowledge the presence and welcome to our event. His Excellency, the Ambassador of China to the Philippines. Lapit na kayo sir? Lapit na kayo? Mga ilang race yan? Marami kayo sir ano? Okay lang ba sir mga interview kayo konti? Ayan, ayan po si sir. Anong pangalan niyo sir? Michael po. Ayan, Michael. Anong team niyo sir? Bruins po. Bruins. Ayan. Oh, ano? Ayan po ang kaganapan ngayon. Nandito po si Michael. Ayan. Ano masasabi mo Michael sa event na to? Hindi ko po talaga sure kung ano na-expect eh. Pero Oo, mukhang masaya naman po. Kasi first time ko eh. Oo, first time ano. So, masaya talaga. Masaya dito. Ayan. Ilang mga sa tingin mo, ilang kayong mga team dito? Marami kayo. Ayan po guys, marami sila. Mga nasa 15 po ata. 15. Ayan, dami. Kada laban ilan? Ilang boat? Apat. Apat na boat. Hindi naman po ata. Bubod lang yan. Taga saan kayo, sir? Iba-ibang lugar to, sir. Ibang lugar po eh. Kayo, sir, saan kayo? Taga dito lang po sa Paco. Taga Paco yung Bruins. Ayan, mga team Bruins. Hindi po, ako lang po. Yung iba po. So halo-halo kayo, sir. Ano pangalan niyo, sir? Ha? Oh, Arnel. Ayan, si Arnel, no, kasama sa Bruins. From
Bulacan, oh, iba-iba pa lang ano to, sa ibang lugar, bawat team. Oh. Ayan po, maraming salamat sir ha. Nag-YouTube kayo sir, nag-ano kayo? Bira. Pagka ano sir, pagka nadalaw kayo sa YouTube sir ha, ayan, bisitahin niyo sir ha. Water book ba yan? Kaso mababasa ito. Mababasa sir, papel lang to. Ayan po yung mga team ng Browen sir. KBR TV, Kalutong Bahay Recipe sir. Maraming salamat sir ha. Ayan, ayan. Ayan po guys, ayan po ang kaganapan dito guys sa Dolomite Beach. Ayan kung napapansin nyo guys. Kaya may galab shoutout sa inyong lahat dyan mga kababayan. Happy Sunday po, happy viewing sa inyong lahat dyan. May galab shoutout sa inyong dyan mga kapatid ko sa YT. May galab shoutout sa inyo dyan. Sa Team Blessing, Team Brocha, Team Cheapers, Payaman, Livewire, Pinoy Core. May galab shoutout sa inyo dyan. Kay Tatay Uwing. Ayan, kay Madam Dote Rosales, kay Madam Saturnina, Melanie Amor, Bay Kudar, may galap shoutout, Maki. Lahat po ng mga kapatid natin dito guys. Ayun po, ano na po tayo. Naka isang race na po tayo guys. So, ayan po ang ating live ngayon sa Dolomite Beach. Ayan po guys, naka-ready na sila. Mainit dito. Naka-ready na sila, naka-ready na. Ayan. Max! Lumigit! Ano doon? Ayan, may galap shoutout kay May mga sasabak pa kaya ng sasabak pa itong ating army. Ating army. ano sabi? Hindi, patapusin mo muna ako. Patapusin mo gani anay ko. Hindi pa ako nakatapos ako. Muted lahat ng Ating vlog. army, wala ko pag i-army. Kung nanalo sila, ito'y wala. Gani, wala yung pagani, right pa. Wala pa yung army. Hello, may galap shoutout, Sherbal. Siguro yung iba minumute nila kasi may may malakas ang speaker. Madam, naka-mute ka ba? Kasi sabi ng isang vlogger, lahat daw naka-vlogger dito, naka-mute. Hindi naman ano. May nag-comment sa akin. Siguro pag nandun sila pa sa may music. Minumute nila. Copyright. Pero dito hindi naman po remake. Kaya nga po. So, nagtataka ako, sabi ko, hindi naman ako naka-mute. Anong channel niyo, madam? Jusel TV 13. Ano po? Jusel TV 13. Jusel. Ito, palitan tayo. Thank you, Thank you sir. din, madam. Ayan, may nakilala tayong si Jusel. Ayan po guys, ang kaganapan dito guys. Ang init dito.
Ito yung mga participant natin. Ayan yung iba guys, Sherbal, Ayala. Ang iba kasi nakamute kasi malakas ang speaker dito. Ayan, malakas ang speaker guys. Kaya ang iba minumute nila. Sa akin, nakamute ba ako, Sherbal? Hindi naman. Kasalukuyan po may mga nakasalag doon sa mga babae. Ayan, mega love shoutout sa inyo lahat dyan. 1 million in a house, mega love shoutout. Thank you, thank you. Guys, ayan po ang kaganapan natin ngayon dito sa Manila Bay, sa Dolomite Beach, kung saan ay may nagaganap na Dragon Race. Ayan. Dito po yan sa may Ross Boulevard. Ayan. Kung napapansin nyo guys, maraming mga player dito. Ayan, mga team, iba-ibang team. Tapos na. Ayan, ito guys, ang iba ino-orient na ng kanilang mga leader, ino-orient na kung anong gagawin. Ayun po sa kabila. Elimination round ang nangyari dito. Sa kabila naman guys. Ayan, nagmi-meeting na sila para oo, ayan. Ayan, kanya-kanya silang diskarte na gagawin. Ayan po kung saan ay ayan, tuloy-tuloy pa rin tayo ngayon sa dami ng tao ngayon. Pansamantalang marang kukunti ang ating bisita ngayon sa gawin na yon. Nandun kasi entrance, malayo na to eh. Nililinis po ngayon ng mga ating mga kababayan na tagalinis dito. Ayan, kung saan mapapansin nyo guys, yung marami tayong mga tambak dito. Ayan po ay gawa ng malakas na ulang kagabi. Ayan po ay lilinisin naman. Ayan guys. Ayan po, kung mapapansin nyo guys, parang ayan, mag-training na, nag-ano sila. Good weather. At the same time, we thank you Lord for sponsors that we have resulted this so thank you that we blessed the whole day here. No one will get hurt. Ayun guys, so gawin yun. Ayan, napapansin nyo guys, maraming tent na nakalagay. Kung saan doon po sila nagpapahinga at naghahanda ng kanilang mga laban. Ayan. Ini-instruct na sila ng kanilang mga coach. Ayan. Ayan po, parang mag-i-start pa lang pala. Mag-i-start pa lang ng race na to. Ayan. Malaria. Sabi, okay na raw. Okay na raw. Ayan, may galab shoutout dyan. Sherbal, Ayala, may galab shoutout sa dyan. Ayan.
Asan ka na, Sherbal? Sherbal, asan ka na? Akala ko nandito ka ngayon. Sherbal, Ayala, may galawin sa dyan. Pakainit. Ayan, naka-ready na sila, sir. Parang nag-practice na sila. Ayan, tuloy-tuloy pa rin guys. Nagsasanay pa sila guys. So, parang ayan, nagre-ready na sila guys. Ayan po, happy Sunday sa inyong happy viewing sa inyong lahat dyan mga kababayan. Luzon, Visayas at Mindanao, pati na sa ibang bansa. May galawang shoutout sa inyo dyan. Ayan po guys, nandito po. Ayan po ang kaganapan natin ngayon sa Manila Bay, Dolomite Beach. Ayan, kung saan nagaganap ang Dragon Race. Ayan. So, abang-abang lang tayo guys at mamaya-maya ay mag-umpisa na. Mag-uumpisa na guys. Ayan, nagmi-meeting na sila guys. Ayan guys, kung napapansin nyo, nag-meeting na sila guys. Ang rounds, Pinas ang nanalo. Ayan. Kami yung pangalawang round. Kasi tayo, nakuha natin sa live. Hindi natin Mainit talaga guys. Sasalamin muna tayo guys. Ayan na. Ayan, yan po ang kaganapan natin ngayon guys. Dito po sa Dolomite Beach, Manila Bay. Ayan po, kung saan meron po tayong ano guys dito guys, meron tayong Dragon Race sa Manila Bay, Dolomite Beach, kung saan nandito sila ngayon, naghahanda na. Ayan, nag-stretching na sila guys. Marami pong team to, nasa 15 yata itong team na to. Iba-ibang lugar po to guys. Iba-ibang lugar at iba-ibang team ang mga nakalahok. Ayan, live po tayo guys, live po, pakishare ang live natin. Share lang po ang live, like, don't forget to subscribe of course my channel KBR po TV, KBR TV. Ayan, ayan po guys. Ayan, may shoutout sa inyong lahat dyan, mga kababayan natin sa abroad, Luzon, Visayas at Mindanao, mga Filipino community dyan sa ibang bansa. Happy viewing, happy Sunday mga kababayan. Welcome sa aking live.
maraming salamat guys sa ating sa inyong pagbisita sa aking live. Share lang po ang live guys. Ayan. Ayan po guys. Ayan po, isa sa mga team Bomba Pilipinas Army Dragon Warriors. Ayan mga Army at Browen. Ayan mga ayan natin. Ay ma'am, start na ma'am. Start na. Bomba Pilipinas. China friendship conference. Today, we are glad to witness the next leading teams. This morning, the participants came together to test their skills. May galap shoutout sa inyo lahat dyan. Happy viewing po. Happy Sunday sa inyo lahat dyan. Ayan. May galap shoutout sa inyo lahat dyan mga kababayan natin sa abroad. Luzon, Visayas at Mindanao. Happy Sunday. Happy viewing. Ngayon po ay live po tayo ngayon sa Dolomite Beach, Manila Bay, kung saan ay meron tayong event dito na Dragon Race. Ayan po, iba-ibang lugar po ang kalahok dito mga kababayan. Kung napapansin nyo, dito sa kahabaan ng gilid ng Dolomite Beach, dito po kung saan nakatayo yung mga tent nila, nandiyan po nakaka-standby lang po ang mga player. Ayan, iba-ibang lugar po yan mga kababayan. Dragon Race Corporation, yan po ang isa sa mga siguro sponsor nila.
Ayan yung iba guys, nag-stretching na guys. Ayan. Ayan, may nag-practice na doon. Yes, please do subscribe kay Rene Squirrel po. Ayan po ang channel ng anak ko guys. Mga kababayan, please do subscribe my daughter. Ayan, Rene Squirrel. Paki-subscribe naman po. Paki-supportahan lang po guys. Maraming salamat guys. Ayan po yung naka-ano dyan. Maraming salamat. Ayan, may galang shoutout sa inyong lahat dyan. Ayan, kay Ray Inahe. Ayan, mate. Magandang umaga. Nandito tayo ngayon live sa Dolomite Beach sa Manila Bay kung saan mayroon tayong event na Dragon Race. Ayan po. Ayan po, sinashoutout ko nga pala si Dichoso. Ayan, si Dichoso, Antonio Dichoso. Ayan. Nasa ano po siya ngayon, nasa Dubai. Ayan, shoutout sa mga kasamahan ni Dicho, ni Antonio Dichoso. Ayan, ayan po ang aking kaibigan dito sa doon sa Gubat, Sorsogon. Ayan, kababayan ko yan sa Gubat, Sorsogon, si Antonio Dichoso. Ayan, shoutout sa iyo dyan sa Dubai at sa mga kasamahan mo, sa mga kababayan natin dyan, mga kasamahan natin kababayan. May galad shoutout sa inyo dyan. Ingat kayo dyan tol. Ingat kayo dyan. At kay Ray Inahe, ayan, kababayan ko rin yan, kaklase ko yan. Ayan, yan ang ating kaibigan, best friend natin yan sa batch natin. May galad shoutout sa iyo dyan, sa Saudi naman siya. Ayan, may galad shoutout sa iyo dyan, Jake Ray Inahe. Ayan, mag-shoutout sa dyan. Maraming salamat sa pagbisita sa live ko. Ayan, Antonio Dichoso, sa mga kababayan natin din, mga kasamahan mo, shoutout sa iyo dyan. Mga kasamahan mo rin, Ray Inahe, shoutout sa inyo dyan, mga kababayan. Shoutout sa inyo dyan. Ayan, don't forget to subscribe, like, and share. Ayan, thank you. Share na lang po ang live natin guys. Ayan, standby lang kayo dyan guys. BG lang kayo dyan guys, para may watch hour tayo guys.
Ayan guys, update lang guys. Live po tayo ngayon guys sa Manila Bay, Dolomite Beach. Ayan po. Ayan, meron po tayong ganap dito. May event po tayo ngayon. Saan meron po tayong Dragon Race. Ayan. Ayan po ay iba-iba ang kalahok dito guys. Iba-ibang lugar guys. Meron tayo na interview kanina. Sa isang team, iba-ibang lugar sila. Ay may mga taga Paco, Bulacan, pero isang team lang yon, parang sama-sama sila sa isang team. Ayan po guys. Ayan po guys ang gaganapan dito guys. Ayan. Parang napapansin ko, kumukulimlim na naman guys ang panahon. Oo nga po, Madam Saturnina Maseki, may galab shoutout sa dyan. Madam Sato, maraming salamat sa pagpunta sa live ko. Madam, salamat. Sobrang init dito. Kanina ngayon, kumukulimlim na naman. Kanina sobrang init. Hindi maintindihan ang panahon. Biglang iinit, biglang kukulimlim. Ayan. Sa ngayon po guys, kumukulimlim guys. Ayan. Maraming salamat guys. Happy viewing. Happy Sunday to everyone. Ayan, live po tayo guys. Pakishare lang po ang live natin guys. Maraming salamat guys. Ayan. Ayan, mega love shoutout kay Madam Saturnina Maseki. Ayan, maraming salamat Madam. Madam Sato. Ayan, mega love shoutout sa lahat ng kapatid natin dyan sa YT. Kay Tatay Aweng. Ayan, mega love shoutout sa grupo ni Tatay Aweng. Mega love shoutout sa Indiam. Sa Team Blessing, Achievers, Payaman, Livewire, Pinoy Core, Rocha. Ayan, may love shoutout sa inyo dyan. Happy Sunday, happy viewing. Ingat kayo dyan guys. Good morning, good afternoon, good evening sa inyo lahat dyan. Ayan po ang kaganapan natin ngayon sa Dolomite Beach. Meron tayong Dragon Race. Ayan. Dragon Boat Race. Ayan. Kaya maraming salamat. 4 million in the house. Thank you for staying. Ayan guys, parang mag-start na po. Ayan guys, ayan po ang kaganapan natin ngayon. Ayan, titingnan natin guys. Ayan guys, parang mag-start na po yata guys. Ayan, titingnan natin guys kung ayan, dami palang tao guys.
mapapansin nyo guys, ang dami palang tao. Ganun pala ang pasabot na China. Yes, ma'am. Kasi yung event pala na ito sa Filipino-Chinese friendship Dragon Boat Ito pala yung event na to guys. Ayun, ayon dun sa narinig natin, itong event na to ay ito yung friendship ng Filipino-Chinese. Ayan, Dragon Race. Ayan kung napapansin nyo guys. Hindi ko narinig yung start sa Ayan. Meron tayong Dragon Boat competition dito ngayon sa Dolomite Beach. Ayan. Ayan na po, nire-ready na po nila. Akala ko umuwi ka na Idol Camilo. Ay, nalipot na ako. Argentina Cruz. Kaya nag-out na ako kanina. Ayan guys. Ako guys, maambon na guys. Ayan guys, ang daming tao guys. Girls power yan, oh. Tingnan natin. 12. Isang taga-drum, isang timoner, at 10 sagwa-sagwan. Ayan guys, parang mag-uumpisa na guys. Nako, kumukulimlim, umaambon na guys. Tingnan natin mga bayan. Ayan mga kababayan, mag-start na po. Ayan na. Ang hirap niyang i-maintain yung ano, no, yung linya. Ayan kung napapansin nyo, mayroon drone na kumukuha guys. Ayun o. Ayan, matagal na ano, no, matagal silang nag-position Ayan, guys. sa ano, mga Ang dami palang tao guys. Napapansin nyo guys. Tingnan nyo. Ang daming starting line. Ayan guys. Ang daming Ayun, nilagay sila sa gitna ng dagat, Idol Camilo. Oh, ayan na sila salang. So, Panginoon. Ayan, may kalab shoutout guys. Ito po yung update natin ngayon sa kabaan ng Dolomite Beach. Ayan kung saan meron tayong ganap na parang ito po yung friendship ng Philippines at China. Mayroon silang pa-competition sa pamamagitan ng Dragon Race. Ayan, Dragon Boat Race. Ayan. Competition. Ayan, nandito po. Ayan po. Smart TV naka-live din. Asia. Nagre-ready na po guys. Ayan kung mapapansin nyo guys. Ayan na po, nakalinya na po yung 4 na boat. Ayan, live po tayo guys. May galang shoutout sa inyo dyan guys. Live. Kung sa track and field pa yung ating actors ko na original. Ayan, may galang shoutout sa inyo dyan guys. Ayan, kay The Sox. May galang shoutout The Sox. Maraming salamat sa pag-bisita sa live natin. Share lang po guys ang live natin guys. May galang shoutout sa inyo dyan. Nasa may ambasador si Mar TV. Ay, ganun ba? Ayun nga, may ambassador na dalawa. Oh, nandun na yung ambasador ng Chinese ambassador. Ayan, no? Relax lang, ganito yan. Ayan po guys ang kaganapan natin ngayon dito guys. Maraming salamat guys sa Pangalawang seat ito mga babae. Ano? Pangatlong seat na to. Formation. Kasi ang nagpo-combinate mga kababayan, ang
kukuman itong naghahawak ng red flag, no? Tapos yung kaninang ano doon, Ayan guys. kailangan marunong magbasa ano kung ano Ayan guys, mayroon taga announcement. may taga signal po doon guys. May hawak po siyang red or white. Ayan po. Pagka siguro binaba yung red ay mag-start na sila. Bayan, no? Yung nandun, Ayan po yung yung nasa harap. nag-signal sa kanila guys. May dalang flag, red and white. Ayan yung po magbibigay signal doon sa ating mga kalahok. Ayan na. So, pangatlong set na itong mga bayan. Tingnan natin. So ayan, sabi, pangatlong set na raw ito. Ayan. Nahirapan sila mga babayan. No? Yun. Mga babayan halos naka-ready na ang posisyon ng mga rower. O ayan o. Ayan na guys, ayan na. Babay sa Guangdong. Ayan na po mga kababayan, naka-ready na guys. Ayan na. Sa Guman. Magbibigay na guys ng hudyat. Malakas yung hangin kasi mga bayan. Ano nangyari? Sumuka. Ayan na guys. Oh, lumabas, sumobra. Oh, atras. Oh, mukhang nahirapan sila Ayan. pag mga bayan, no? Pag Ayan po. Hindi pa nag-start. Umaabante na yung iba kasi malakas na yung hangin. Ayan, balik na. Ayan, balik na naman sila dun sa umpisa. Ayan, para magpantay-pantay sila. Ayan. So medyo mahirap ang formation. Hindi sila kailangan parehas ang linya. Walang nakalamang. Ayan po guys. Ayan kung napapansin nyo guys, ayan nagpo-formation na sila. Pantay-pantay na naman sila guys. Balik na naman sila, balik. Pangatlo, pang-apat na ito, ayan, no? Oh, yan. So, bagong strategy mga bayan, no? May instruction dito yung sa hawak ng Singapore. Dito pa lang sa seat na to. Ayan kung napapansin nyo guys, yung mga nakalutang na bola dyan. Yung bola. Sabay-sabay silang sumubuan. Ayan, yung mga nakalutang na yan po ang palatandaan pa doon sila dumaan. Ayan po guys. Saka yung mga sangwanero dyan. Ditch! Tol, kung mapapansin mo guys, tingnan mo to, di ba? Sumasali ka dito sa mga ganito guys, di ba? Dicho! Ayan. Megalab shoutout Dicho, Antonio Dichoso. Megalab shoutout sa dyan, pati yung mga kasamahan mo dyan sa Dubai. Ayan, panoorin mo to guys. Dicho. Pantay sila sa Ayan o. Megalab shoutout Antonio Dichoso. Megalab shoutout sa dyan. Antonio Dichoso at sa mga kababayan nating kasamahan niya sa Dubai. At kay Ray Inahe, ating kabatchmate, kaklase, kaibigan, best friend. Megalab shoutout. Ayan na, go! Ayan na. Start na guys, start na. Woo! Ayan na. Ayan, natuloy din. Ayan na. Woo! Ayan na guys. mahirapan tayo. Sino muna dyan? Ayan na, umuulan na. Ay, mukhang nauna yung pangalawa sa... Ayan po yung nanguna po yung blue. Ayan po, pangalawa yung parang maroon. Ayan po guys.
Hindi natin alam kung one way. One way lang ba yan? One way lang, isang ganun lang. Isang ganun lang. Ay, one way lang pala. Akala ko pati pabalik. Mukhang yung 1-2, yung 1-2 ang nauna, mabayan at yung sumunod yung pinakahuli. Oo, yan. Naka-blue yata, no? Hindi isa rin yung pangalawa. Ay, yung pangalawa nang una. Ayan, oh. Pang-apat. Yun ang ano ko ha, sa akin lang ha. Sa tingin ko parang itong blue eh. So, kasi dito kasi yan. Oo, pag oo nga, hindi na. Nauna kasi yan pag dito tayo nag-gusto. Ayun na, sino kaya? Sino kaya mga kababayan? Sino pa kaya? Sino kaya ang una, guys? Ayan na. Sino kaya ang Yan, natuloy din. pang ilan na to, guys? Pang ilan na? Pang tatlong race na yata to, no? Pag-tatlo sa tanda. Ayan. Yan sa sino nanalo ay announce Pangalawa. Pangalawa. Pangalawa yata. Anong team kaya yon, guys? Anong team kaya yon? Ayan na. Maambo na, mababayan, no? Ayan po, guys. Tapos na ang pangatlong race natin, guys. Anong channel mo, bro? Ay, ikaw palang tropang bukid nun. Panalo ka na una. Tropang bukid nun. Pre, pwede bang ano tayo? Mag-suportahan tayo. Sticker ka? Mabayan sa aking ticket, wala pa namang announcement ang nanalo. Ayan, no? Pangalawa. Meron tayong nakilala si Tropang Bukidnon. Bukidnon ba? Tropang Bukidnon TV. Ayan si KBR. Ayan, KBR TV. TV, puntahan natin mga babayan. Ayan din. May na... Ha? YouTube. Oo. Kasi madalas sa live ako sa Facebook page. TikTok ka? Facebook page. Nagla-live ka Facebook? Bira na ako sa YouTube, nag-upload na ako sa YouTube. Sige, tingnan natin ta. Wow, ganda ng ano. Ayan, guys. Suportahan natin si Tropang Bukidnon TV. Ayan. PBS po, no? KBR TV. Puntahan natin yan mga babayan. Ayan. KBR TV, guys. Maraming salamat, guys. Ayan. Ayan sa Facebook page niya. Tropang Bukidnon TV. Maraming salamat. Ayan po, guys. Ayan po ang kaganapan natin ngayon dito. Ayan, guys. Ayan, Repeat. Ayan, guys. Ayan, may kalab shoutout sa inyo dyan, mga kapatid natin sa YT. May kalab shoutout sa inyo dyan, guys. Sabi ko nga, bigyan na naman yung pinagbayo. Sabi ko, factor, sabi ko, kahit yung mag-kami lahat doon, ay sabay-sabay. Kapag sila yung Ayan po, guys, ayan po mga kalahok. Kung mapapansin nyo, guys, marami sila. Nandito na, guys. Sino nanalo? Nanalo. Yan. Ito. Yan po nanalo. Anong team kaya to? One piece yung nanalo. One piece. One Piece? One piece. One Piece ang nanalo. Ayan. It's your birthday! Dito tayo, abang tayo rito. Dito. ito nga yung nauna, tama nga, Tepe. Tama naman. Oo. Sila ang una nating... Ayan po, guys, pabalik na yung mga kalahok natin. Apat na team. Sa tingin ko, ito po yung nanalo. Yung nauna. Don't you run! It's your birthday!
One Piece yata to, anong... Ayan po guys, ayan, ayan. Ayan, may kalab shoutout sa inyo lahat dyan guys, ayan. Iko-congrats natin. Congrats! Kayo po yung nauna? Hindi namin alam eh. Parang kayo eh. Alam ko parang kayo. Rogue! Ay, may kalab shoutout, shoutout. Ayan oh. Ano, kumusta? Pagod? Masarap! Ayan oh. Shoutout sir. Ayan. RCP. Hello. Hello RCP guys. May kalab shoutout kayo dyan. Ayan oh, si Mamo. Ayan. RCP Dragons. Republic Dragon. Ayan oh. Wow. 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 Ayan oh. Sama. Ayan, sir, thank you. Next batch na. Good luck, sir. Good luck. Good luck, good luck. Good luck, good luck. Galingan nyo guys. Ayan, may ano. May mga bats pa susunod. Good luck, Maharlika Dragon. Go, go, go. Parang tulala ka pa. Ayan, may kalab shoutout sa inyo dyan. Happy viewing, happy Sunday. Ayan, happy Sunday, happy viewing sa mga pumunta, bumisita guys. Maraming salamat. Ayan guys, nagre-ready na sila guys. Ayan, may kalab shoutout dyan, may mga ka-ride. Ayan, nire-ready na guys, nire-ready na yung apat na. Ako guys, pagpasensyahan nyo na yung mga nakikita nyong mga kalat, yung mga water lily kasi guys, ang lakas ng ulang kagabi. Ayan, pero mamaya lilinisin po yan guys, lilinisin yan. Ayan guys, kung napapansin nyo, daming tao, yan po ay mga kasamahan ng mga ating mga magigiting or magagaling na mga player ng Dragon Boat. Ayan po guys. Ayan, nagre-ready na yung apat na team. Ayan guys. Ayan po guys, nire-ready na guys. Ito ang apat na race. Ayan. Pang-apat na to, sir? Pang-apat na race na? Oh, yata, no? Ayan po, ready na sila guys. So abangan natin mamaya, magpo-formation pa yan guys.
Mega love shoutout sa inyo dyan. Magpasensyahan nyo na guys, hindi ko kayo na wala akong salamin guys, hindi ko kayo nakikita. Ayan, mega love shoutout na lang guys. Mamaya babalikan ko kayo guys. Ayan, mega love shoutout sa mga pumunta guys, sa mga bumisita dyan. Mega love shoutout sa inyo dyan. Ingat kayo dyan. Maraming salamat. Happy viewing, happy Sunday. Ayun po guys, nandito po tayo ngayon sa Dolomite Beach sa Manila Bay. Kung saan ay mayroon tayong kaganapan ditong Dragon Race competition. Ayan. Ayan po guys, siniset na nila yung ano nila guys, siniset na nila yung formation nila guys. Para, ayan, minamaniobra nila guys para makapaglinya sila doon, makalinya sila ng pantay-pantay para maumpisa nila guys. Ayan po guys, ang kaganapan guys. Dito muna tayo guys sa taas. Ayan, nagwa-warm up na yung team Bruins. Ayan. Nagwa-warm up na sila guys. Ang ating live bayan sa araw ng sipag mo mag-live. Ayan, may galab shoutout sa 10 million and a half. Ayan, sisilipin ko guys kung mababasa ko guys. Ayun, kay Rica B Extension, may galab shoutout sa dyan, Rica B Extension. Ayan, titingnan natin kung mababasa natin. Ha? Ayan, Lang, hindi pa nag-formation. Baka pa din ba? Basta kanina dito. ayan, may galab shoutout sa inyo lahat dyan. Ayan guys, naka isang oras na tayo guys. Sana hindi tayo mawalan ng signal dito guys. Tuloy-tuloy lang tayo guys dito. Etong place natin guys, ito po yung dulo ng Dolomite. Ayan. Ito na po yung dulo kasi nandun po yung ating pinaka main. Nandun po nandun sa unahan. Ayan. Dito sa unahan guys. Dito sa ito rin ang kung saan hindi pa tapos dito guys. Kaya pagpasensyahan nyo na guys kasi maraming dumi rito. Tambak-tambak yung dumi. Kaya lilinisin po yan. Ayan. Kasi po malakas ang ulan natin kagabi. Ganyan po talaga yan. Normal yan sa dito sa Dolomite Beach. Pagka malakas ang ulan, habagat. Dito na pupunta yung mga dumi. Pero mini-maintain naman po yan guys. Maraming salamat. Maraming salamat guys pagpunta sa aking live. Thank you. Share lang po ang live natin. Like. Ayan. Maraming salamat. Encouraging words.
Gabi. Gabi, abot tayo ng dito eh. Okay, kain na. Kailan ba kalap? Kultur ba to? Yan ang naan timon. Wala kang timon. Hindi na wala kami timon. Tagal pala mag-start yan pagka ganyan. Ayan, napakainit na naman guys ng panahon. Hangina, makulimlim. Ayan, may galab shoutout sa inyo lang, sa inyong lahat dyan na bumisita sa aking live. Ayan, maraming salamat guys. Live po tayo ngayon dito sa Dolomite Beach sa Manila Bay, kung saan mayroon tayong ganap dito na competition, Dragon Boat Race Competition. Ayan kung napapansin nyo guys, napakaraming maraming participants. Ayan. Doon po yung guys, ang dami yan. Doon. Ayan, may galab shoutout, 8 million in the house. Maraming salamat guys.
Ayan po, pinoformation na po nila yung mga bangka nila. Maya maya mag-i-start na po yan. May shoutout kay Antonio De Troso sa mga kasamahan niya dyan sa Dubai. Ayan, panoorin niyo to. Leeds. Ayan. Ito yung paborito mong paborito mo to eh. Alam ko paborito mo to yung Dragon Race na to. Dragon Boat Race. Ayan guys, mag-start na to. Tapos si Makoy pa yung ano natin. Ayan guys, nag-ready na rin yung mga susunod. Ayan. Ayaw ko niwala. Ayan guys, mag-i-start na to guys. Ay, magsisignal na siya. Ayan na guys. Ayan guys, ayan na, tuloy-tuloy na guys. Wala kaming timon. Kailangan natin ng timon. Wala tayong timon, ano? Magpasasakay na, wala tayong timon. Good luck guys, good luck. Swedish standards. Pirates Dragon Boat Team. Ayan, nagre-ready na yung iba pa nating kasamahan guys. Ayan. Nagre-ready na sila.
Ayan, may kalam shoutout sa inyo dyan. Ayan po, yan po ang kaganapan natin dito sa Dolomite Beach. Ayan, kung saan meron tayong event dito, Dragon Boat Race Competition. Ayan na. Pabalik na guys yung mga nauna kanina. Sama na, wala ko na kayo dyan si Madam. Kumuha ka lang mong. Sa ano? Sabayan mo siya, be. Ayan po guys. Di ba sumisigaw yung ano, nagpapantay ng Rogue. Ready na yung mga ready na yung ibang ano player. Ayun o. Congrats guys. Galing ah. Pati nga mukha ko.
Diba? Kaya nga, diba? Sabi ko sa kanya after this. $73 ba yan? Tol! Next na si ano to, Ninja the Vloggers. Okay lang. Ikaw? Kanina ka pa? Medyo, mga isang oras na higit. Okay. Kakarating mo lang? Oo. Ayan, nandito si Ninja the Vloggers, ating kaibigan. Pumunta dito eh. Oo, kasi nabalitaan ko rin to. Na may... Hindi ko na balitaan. Oo. Basta bala ko lang talaga pumunta dito ngayon. Pumunta sa bahay. Sakto. Ito nabalitaan ko kay Yuhan. Kay Yuhan, oo, sabi ko. Kahapon. Kahapon, pero hindi niya sure kung anong oras, basta Sunday daw. Sunday. So, tingin-tingin ako sa mga live nila. Ayan. Tol, saan mo nabili yung ano mo? Shopee. Sa? Shopee. Shopee? May tawag sa kanya? Ano, leader lang. Leader, Face mask. Leather face. Tapos mamimili ka na lang. Oo. Magkano? Sama delivery fee. 1 plus? 150 yata, oh. Mga 1 plus. Ah, pwede na yan. Matibay yan, oh. Adjustable naman. Ayan po guys, yung ibang mga ano dito, nagre-ready na kasi sila yung mga susunod na magpe-perform doon sa dagat. Ayan po guys. Yung iba tawag dito, yung iba nag-exercise na, nagtawag dito. Yung nag-prepare na sila guys. Stretching na, stretching. Ayan. Ayan na guys, stretching na sila guys. Sila na yata ang susunod eh. Ayan, may galal shoutout sa dyan. Recovery Extension. Ayan, may galal shoutout sa inyo dyan guys.
Dami palang participant dito, ang dami. Sa 15 daw to eh. Mag-start na yung pang ano na to, pang-anim na race na to. Anong oras na tayo? Nag-love shoutout sa inyo lahat dyan. Malunod yan. Gusto pala nila malunod. Okay lang? Malunod lang. Kung gusto nila magmalunod. Mag-start na to guys. RCB. Ayan. Magre-ready na rin sila. Good luck sir, good luck. Good luck, good luck, good luck. Always, stop. Jumping boat tayo dapat. Fake news ulit, balik. Balik. Ayan, nag-start na guys. Ayan na. CP, tuloy. Una last week. Pila. Ayan, mga ambon na naman guys. Guys, tuloy. Atong dala-dala na, best paddle. Kompleto. Ayan guys, yung mga participant natin dito guys na nakapilan na sila, naka-formation na sila. Sila ang susunod na lalahok sa ating competition na Dragon Boat Race. Ayan, mga ambon. Mga ambon guys.
Ang daming tao guys, oh. Ayan po guys ang mga kalahok natin guys. Sila ang mga susunod na mga lalaban. Race ano na yata, naka-race 6 na yata. Ito pabalik na sila guys. Oh. Pabalik na yung so ito naman guys ang susunod. Ayan. Good luck sir, good luck, good luck. Thank you po. Philippine Navy. Nakuha na lahat eh. Good luck guys, good luck. You know everyone, please support Philippine Navy retired. Yes. Oh, yeah. Philippine Navy retire. Ayan o. Shout out, shout out. Welcome to my guys. Yeah. Welcome to Philippine Navy retired. Yes. Ayan, Philippine Navy retired. Ayan po ang kalahok nila. Hi, Rogue. Rogue. Ano ba? Rogue, Rogue. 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 Ayan, welcome. Ayan po, kompleto na yung 4 na ano dito guys. Ayan o. Ano naman natin guys yung ating mga ano. Hi guys, thank you. Good luck. Okay lang sir, okay lang. Kaya sir. Galing nga, congrats, congrats. Okay sir, thank you, thank you. Ayos lang sir. Ayan mga ano, kumusta sir? Ayos na. Ayan, sasakay na yung mga lalaban ulit. Sila yung pang race 7. Ayan ang ating drone, no? May drone tayo. Ayan o, congrats sir, congrats. Congrats sir, congrats. Congrats ma'am. Ayan sir, congrats sir. Thank you, thank you. Congrats. Ayan o. Ayan po, sumakay na po sa mga kanya-kanya nilang bangka yung ating mga kalahok. Ayan, nagsisigawan po sila. Bossing, congrats. Congrats sir. Ayos, ayos naman, ayos naman. Ayan o. Ayan sir, okay lang. Congrats. Ayan o. Congrats ma'am.
Hello, sir, ma'am. Shout out. Ayan sila, sir, oh. Ayos naman. Ayan, sumakay na po mga kababayan ang mga kalahok. Pang race 7 na to, pang race na 7. Ayan na po, guys. Sumasakay na sila, guys. Mega love shoutout sa mga pumunta, guys, na nandyan sa live ko, guys. Maraming salamat, guys. Ayan, oh, may nagpapa-picture na doon, no? Parang napagod ka na, sir. Parang napagod ka na. Ay, pagod na rin ako. Nagutom ako. Ano nga ako eh. Pumuslit ako doon, no, kay Kuya Roger. Saan? Ano, dyan. Lumpas ka na doon. Wala, hindi ka pansinin. Anong pagkain dyan? Ang kinakapay lang. Okay lang yan. Oo, tama yan. Yan ah. Humihingi na kapag wala eh. Oo, ako buti kumain ako pag alis ko eh. Taga saan ka ba, sir? Malabon ako. Alam mo nga. Sa ano lang ako, Sampaloc, balik-balik lang ako. Medyo malapit-lapit. Oo. Kanina ka pa? Kanina pa ako mga ano. Mga... Lasais. Lasais. Oo, mga lasais. Parang si Pans TV. Nauna pa si Pans. Oo, madilim pa ang araw siya. Kasi iniwasan yung ano eh. Tawag ito yung Araw? sarado sa ano. Yung panran kanina, di ba sinarado yung ano. Sinarado? Yung Roas Boulevard. Para saan yun? Yung... Yung kanina, yung panran sa Roas Boulevard. Oo. Ayan mga bayan, pang ilang seat na ba to? Pang-anim? Pang ano na yata, 8 na yan. Pang-8 na ba to? Nawawala na, gutom. Nagutom kasi no. Ayan. Ito pang 8. Ito yung kanina race 7 na yan. Race Pang 7 8 na yun, pang-8 na pala ito mga bayan. Ayan. So, exhibition lang pala ito mga bayan, no? Filipino-Chinese friendship. Ayan, ano pala sponsor ng Filipino-Chinese to? Filipino-Chinese. Kaya pala nandito Friendship, friendship kaya pala competition. kaya pala nandito yung ano kanina, yung Ambassador ng China. Ambassador ng China nandito. Ayun pala, guys. Yun pala yun, yung Kaya pala matindi ang sponsor nila mga bayan, no? Filipino-Chinese Cooperation friendship competition. Exhibition, may ano kanina. Exhibition. Yung isang ano doon, yung ganito. Ay ano, like pa more mga babayan, no? Ito naman, mix to mix. Akala ko nung una, separate yung kategory ng babae at lalaki. Ganun? Nakausap natin yung membro ng isang rowing dito team. Mix pala to mga babayan, no? Kaya pansinin nyo, may kasama na lalaki at may babae sa bawat seat na kanilang... Ayan, mix pala to, guys. Mix. Pero ang category niya, may ano sila, tinatawag nila... pag babae, babae. Ang category lang nila, tinatawag nilang master. Master at saka yung kumbaga... non-master. Yung master pala is yung 40 above, yung edad. Mga master na yun. Mga matatawag na veterans na siguro. Veterans na. Kaya pala may nakita tayong mga ano dito na medyo may edad na pero malalakas pa. Yan pala ang ano nila. So itong category na to may Kanina, yung salang daw kanina, yung katatapos lang, master daw yung... master. Oo, mga master daw yung category. Ito, wala na tayong nakausap na... ito mga babayan, warm up. Ayan, may warm up dito, guys, sa likuran namin. Mga team ano to? Team ano ba to? Philippine Army ba to? Mga balikat nila mga babayan. Oo, yan ang mga sign ng mga swimmer o mga larong ano. Basic lang yung kanang exercise mga babayan, parang elementary lang pero importante yan mga babayan. Stretching, mga kababayan, stretching yan, importante yan. Para hindi mabigla ang muscle. Para hindi magkaroon ng muscle fatigue. Ayan.
Ano pa ng channel mo, pre? Camilo, sir? Ha? Camilo. Camilo. Camilo Liemet. Ayun lang, pangalan lang, Oo, Camilo. pangalan ko lang. Ikaw, sa'yo, sir? Ito, sir, paki-support, support tayo. KBR TV. Ah, salamat. Katulong bahay, receipt. Kaluto. Kaluto pala to. Dati Ayan. pala to, sir, sa ano, kusinero o mga food trip. Ayun po, kasama natin dito si Camilo. Sir, Camilo. Camilo, apelyido. Liemet, sir. Double L-M-I-T. Liemet. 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 Carmelo Liemet. Wala kang sticker dyan. Wala. Pero, sir. Ayan, si Carmelo Liemet. Ka. Walang R na. Camilo lang. Camilo, sorry. Camilo Liemet. Ayan. Ayan ang mga bayan, bagong sampa naman ang ating ano, panibagong sabi ni Camilo Liemet. KBR TV, pang-walong set na ito mga babayan ng Filipino-Chinese Oh, ayan. Okay. Dragon Boat friendship. Friendship invitation to, guys. Mga Bayan ng sponsored by Chinese community yata to. ano. Kaya pala nandito kanina yung Ambassador ng China. Pero ito, kagandahan talaga sa ating Manila Bay Rehabilitasyon ng bayan. Nakapag-build na ng mga ganitong competition. Dito may mga ano dyan, mga water lily na naanod. Wala, baliwala. Oh guys, pagpasensyahan nyo guys yung ating mga water lily na mga basura. Gawa po ng may habagat tayo, malakas ang ulan. Ayan po ang ating resulta ng. Nalagas yung mga water lily sa Ilog Pasig at naanod dito. Ayan po. Ayan po ang kaganapan natin dito guys sa Dolomite Beach, Manila Bay. Meron kung saan meron tayong Dragon Boat Race. Ayan. Ayan po guys, mag-start na yata ulit yung pang-8. Pang-8, no? Pang-8. Nakasalang na sila doon. Oo. Salang. Like pa mo mga bayan. Siguro monetize ka na, sir. Di pa, ano pa ako eh. Pag-isa mo lang. Oo, Pero no. nakailang ng bahay mo na. Naka 1 ano na ako plus 1 2. Naghabol ka sa watch hour. What's hour sir? Kayo sir? Tagal na kayo? Monetize? May isang taon na rin. Wow! Ay, ito, Malaki na ang bahay niyo sir. Magkulang na 7,000. Ay, kulang 7,000. Wow! Anong concept nyo? Mga ganitong Kulang event? Dito lang naman sa Manila Bay ako. Una-una, bike. Bike at saka Manila Bay. Dito ka nag-focus talaga? Maraming pinarito. Viewers no? Maraming viewers dito yung rehabilitasyon. Lalo na nag-start. Dito ka nag-start ka na. Oh, grabe, ganda nakuha mo yun. Kaya ano nga, kilala mo si Rex TV? Rex Si TV. Rex TV, nagbablog na ako. Bago lang bablog. Bago lang yun, oh. Kita mo, naungusan pa ako. Kasi si Rex TV, pumasok din siya sa mga Pangat? political na na event, yung campaign period nung nakaraan. Dito rin yan, madalas dito yan. Focus. Dito dati, ano lang yan, viewers lang yan. Tapos, napag-isipang mag-vlog, ayan, nag-vlog siya, gumawa ng channel niya. Ano rin sa magaling din sa tao eh. Magaling din sa Ikaw, ilang taon ng o mga ano pa? Ay, kung naunahan mo pa si Rex, nauna ka pa kay Rex, yung mga ano ka lang siguro pala, Ako, isang continue. taon na lang. Isang taon na mahigit. Oo. Kasi Kasi kami ni Rex, nagkakita kami ni Rex. isang taon na rin mahigit. Mga part ng November o December. November ata. Diyan sa Comelec. Ako, umilig ko. Yung sa filing of candidacy. Yan, diyan kami nagpang-abot ni Rex doon. Kung nauna ka pa kay Rex, doon ano na ba ngayon? October. Nauna ka pa, di mag-isang taon pa lang. Ako? Oo. Mahigit na. Dati ang concept ko yung luto-luto naman. Luto-luto pa rin ngayon. Paano lang, salit-salit lang. Minsan pag may mga event dito ako. Every Sunday dito ako.
Tapos kapag kami lulutuin, iba-vlog to. Dito pala tayo mga babayan, sa likuran natin. Ayun, may nag-ano pala dito. Warm up mga kababayan. Oo nga. Ayan guys, warm up. Nag-warm up na sila guys. Ayan guys, kung napapansin nyo guys, nag-warm up na sila guys, nag-warm up. Ayan, para ma-stretch yung mga muscle nila guys. Kasi medyo mahaba-haba yung ano, labanan. Ayan. Ito guys, ito po ay i-congrats natin guys. I-congrats natin dito guys. Ayan, i-congrats natin to guys. Ang Team Rogue. Congrats, ma'am. Thank you! Congrats po. Yes, sir. Congrats. Okay, ah. Sa likod. May power yung... Bakit? Ayan ang Team Rogue. Ayan, sir. Hey, sir. Basta. Is that a Facebook Live? YouTube, sir. Live. Ayan. Ayan, ayan, sir. Oh. Welcome to second leg of Philippine Dragon Boat Regatta. Ayan, thank you, I thank hope you. you enjoy watching. Kalutong Bahay, KBR. KBR TV. Oh, hi. Congratulations and good luck. Thank you. KBR TV. Thank you, guys. Thank you, congrats. Ayan, si sir. Oh. Ayan ang Team Rogue. Ayan. Wala na yung mga bitiranong ano dito ah. Ayan, mayroon na naman ilang batch pang 9 race. Ayan guys, magpipila-pila sila guys. Ayan, sasakay na sila guys sa kanilang mga bangka para i-ready ang mga posisyon nila. Ay, may kanya-kanya silang pwesto guys. Mayroong timon, mayroong ang tawag doon sa kanila yung bukod sa timon, yung siyempre may nagtitimon, mayroong mga player. Ayan guys. Bagong salang, race 9. Tama, 8. Race 9 kasi 8 Ay, lang kanina. 9 na pala, 9. Ayan guys. Good luck sir, good luck. Good luck. Good luck sir. Ayan, good luck sir, good luck. Ayan. Thank you, sir. Good luck, good luck. Shout out.
Shoutout. Okay, shoutout sir. Kukunin namin on slot. Ayan o. Ayan sir, shoutout, shoutout. Good luck sir ha, good luck. Out, Carl Sarawan, Motovlog. Yes, motovlog. Ayan. Like and subscribe. Hindi, mamaya sabihin ko na lang. Ayan. Sa na lang. Ayan guys, race 9. Ayan guys, nagre-ready na sila guys. Ayan. Ayan mga kababayan, update lang po. Live lang tayo ngayon sa Dolomite Beach sa Manila Bay. Kung saan meron tayong friendship competition dito. Sponsored by Chinese corporation. Filipino-Chinese. Ayan, kung saan nandito kanina yung ambassador ng Chinese. Ayan. Ito ay friendship competition pala to guys. Meron tayong dragon race dito. Parang tayo punta sa sinaunang digmaan. Kukuhanan ko muna ito ano. Ayan guys. Ayan yung ano natin, dragon boat. Race number 9. Ostro team, Adahon. Ayan, nagre-ready na sila guys. Kanya-kanyang position na sila. Ayan. Exhibition lang ito mga kabayan ng Filipino-Chinese community. Filipino community dito nga ng Filipino-Chinese mga kabayan. Ayan, naka-ready na sila guys. Formation na sila guys. Formation na yung mga next batch. Ayan po, mag-i-start na rin po yung isa doon. Pang race 9. Ayan. Ayan na. Sumisigaw na ng ano, start na raw. Daming tao guys, oh. Ayan, mag-start. Mag-start na guys, oh. Ayan po ang nagbibigay ng signal guys. Ayan. Ayan ang nagbibigay hudyat sa mga kalahok natin. May hawak siyang
red na flag at saka white na flag. So pag binaba siguro yung red, start na siguro. Ayan po guys, ayan po ang mga kababayan natin na mga kalabo. Ayan. Ayan, are you ready? Yes, yes. Ayun na guys. Bakbakan na guys, ayun na. Ayun na, paspasa na. Ayun o. Grabe, nangunguna yung mga kaibigan. Ayan na, mga kaibigan. Ayan, nangunguna na yung isang bangka. Hindi ko alam kung anong team yan. Ayan mga kababayan, ayan na. Mukhang nangunguna yung isa, yung nandito sa unahan. Ayan guys, ayan, halos pantay-pantay sila. Ayan. Ayan, hindi natin alam kung sino ang nangunguna ron guys. Malalaman natin yan sa drone. May drone sila guys. Ayan na. Tapos na guys. Ayun na oh. Nasa finish line. Ayan na. Ayan na guys, pabalik na sila. Nagalam shoutout sa inyo lahat dyan guys. So ayan guys, mag-end muna tayo guys ng mag-end muna tayo ng pang 2 hours natin guys. Magsiset ulit tayo ng isa guys.